Bahagi po ako ng panawagan na magbitiw bilang Secretary of Education itong si Sara Duterte. Pero bilang respeto po sa mandato na ibinigay sa kanya ng 32 milyong katao at isa po ako doon dahil ako po inabudol niya, hindi ko po ipapanawagan na magbitiw bilang Vice Presidente si Sara Duterte. Yan po ay out of delicadeza. Pasensya na po kayo, I have to say that. Kasi hindi po natin ninanais ang mga katulad ng mga DD sheets na binigyan po natin ng mandato ang ating Pangulo, 31 million po tayo tapos ipinananawagan nila na magbitiw sa pagkapangulo si Pangulong Bongbong Marcos. Wala po tayong pinagkaiba kapag ipinanawagan po natin na magbitiw bilang ikalawang Pangulo itong si Sara Duterte. But this is very important. Kailangan niya pong magbitiw na bilang Secretary of Education kasi she is very incompetent inefficient sa kanyang pagiging Secretary of Education. Yan po ay hindi maikakaila. Napakaraming beses po na napatunayan iyan sa harapan ng publiko sa mga issue na confronting Department of Education and most of the time ang kanyang kinocomment lamang ay no comment. At alam naman po natin na inamin niya po sa isang pagkakataon na siya po ay hindi niya kaya ang mga trabaho na humaharap diyan po sa Department of Education kaya wala po siyang kakayahan para i-review ang mga ito and it shows na hindi po siya capable sa trabahong ipinagkatiwala po sa kanya ng ating pangulong Bongbong Marcos at sa puntong ito tayo po ako in particular nananawagan po ako sa ating mahal na pangulong Bongbong Marcos na bitawan na po itong si Sara Duterte para po magkaroon po tayo ng maayos na secretary of education at magana po yung karapat dapat diyan po sa Department of Education. Kasi nakakaawa po mahal na Pangulong Bongbong Marcos, ang sitwasyon po ng ating mga kabataan sa pamumuno nito pong si Sara Duterte. Ako bilang dating nagtuturo, napakahalaga po in particular sa akin ng visual aids para po sa mas ikadadali ng pangunawa ng ating mga kabataan. Yung mga props sa loob po ng classroom, isa po yan sa mga mariin ko pong kinokondena na naging polisiya ng Department of Education dahil ito po ay utos ni Sara Duterte. Marami na po ang nagsalita dyan, mga eksperto na nagsasabi na napakahalaga ng visual aids sa learning experience ng ating mga kabataan. At yung pagtatanggal na yan ng visual aids sa ating mga paaralan, yan po ay isang malaking pagkakamali sa kasaysayan po ng Department of Education. At sana makita po ninyo, mahal na Pangulo, na itong si Sara Duterte ay eh talagang hindi niya po kaya ang trabaho na ibinigay niya po sa kanya. Pakinggan po ninyo ito, mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Ito. I felt guilty kasi alam ko ako yung isa ako sa Uh, na course ng uh, stress because I do not come from the, the education sector. I do not have an education background. So I cannot review what they are doing. And I rely on their expertise and all the... Sana, hindi po dahil kayo po'y naghahangad mahal na Pangulong Bongbong Marcos ng pagkakaisa, ay mailalagay na po sa alanganin ang kabataan po nating mga mag-aaral. Inamin na po ni Sara Duterte na hindi niya kayang i-review ang mga ginagawa po ng kanyang mga subordinates diyan po sa Department of Education. At it implies now na inepektibo po siya sa harapan po ng publiko at sa kanyang performance kahit sinasabi po ng mga survey na top performing secretary po siya ng inyong gabinete. Kung ano po yung nararamdaman at nakikita ng taong bayan, sana po, mahal na Pangulong Bongbong Marcos, yun po ang pakinggan po ninyo sa puntong ito. Nire-respeto po namin kayo at binamahal po namin kayo pero sa pagkakataong ito hindi po kami nag a -agree. Ako in particular, hindi po ako nag a -agree. doon po sa naging pahayag ninyo na si Pangulong, na itong si Sara Duterte ay hindi naman po epektibo sa kanyang trabaho kasi sinabi ninyo hindi naman ganyan si Sara. Sabi po ninyo na ilelet go ninyo ang sino mang miyembro ng gabinete kung sila po ay hindi po effective sa kanilang trabaho. At nakikita naman po namin sa harapan ng publiko na hindi po epektibo itong si Sara Duterte taliwas po sa pagkakakilala nyo sa kanya. I do not know kung talagang siya po ba bilang Secretary of Education ay from time to time eh, nakikita ninyo ang pagiging efficient niya. Kasi kung babalikan po namin ang inyong naging pananalita sa nakalipas na panahon, ang naging pamantayan po ninyo dito kay Sarah Duterte ay ang kanyang pagiging ina ng kanyang mga anak na sa inyo pong uh, paniniwala dahil nga po ina siya ng mga anak niya na ang edad ay umapatong sa mga mag-aaral natin sa ilalim ng Department of Education, ay hindi niya hahayaan na bumaba ang kalidad ng edukasyon sa bansang ito. Pero hindi po ganoon ang nakikita namin mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Unang-unang punto din po, ang kanyang mga anak ay hindi naman po nag-aaral sa pribad sa pampublikong paaralan. Sila po ay nag-aaral sa pribadong paaralan kung saan hindi po ito masyadong napagtutuunan ng Department of Education. Regulatory na lamang ang nangyayari sa Department of Education sa mga pribadong pampaaralan pero pagdating po sa governance Siyempre, hindi po nila pwedeng pakialaman yun basta-basta. Meron lamang mga pulisiya in general na ipapatupad ang mga private schools na ito nang naaayon po sa mga alituntunin na sinusunod sa Department of Education. Kaya hindi po natin masasabi na talagang magkakaroon siya ng malasakit sa mga kabataang Pilipino dahil hindi naman po mga anak niya ay nag-aaral sa pampublikong paaralan. Ngayon, balik tayo doon sa pinakamahalagang esensya. Mahal naming Pangulong Bongbong Marcos, si Sarah Duterte, katulad po ng pinanood namin dito ngayon, inaamin niya po ito. Hindi po talaga niya kaya. I felt guilty kasi alam ko ako yung isa ako sa uh, nag-cause ng uh, stress because I do not come from the, the education sector. I do not have an education background so I cannot review what they are doing and I rely on their expertise and all the... um. Hindi po siya katulad ninyo na kahit... Uh, anong departamento, pwede nyo pong i-review kasi malawak po ang inyong kaalaman. Ito pong si Sara Duterte, napakalayo po sa inyo. sa kasinabi po ninyo, mahal na Pangulong Bongbong Marcos, pasensya na kayo mga tol. Hindi ako loyalista eh. I am a PBBM supporter. This is not for to criticize PBBM. Ano? I really love PBBM. Pero my loyalty ay sa ating bansa at sa ating mga kababayang Pilipino kung sa ano tama at dapat doon po tayo. I am not saying na mali ang ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero this time, iku-call out po natin ang atensyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Kahit hindi niya tayo napapanood o hindi kilala, mahalaga, somehow, baka may mga kakilala, uh, may mga nakakilala siya na nakakakilala o somehow nakakapanood sa atin, eh mapukaw yung kanilang atensyon at ma mabanggit ang mga bagay na ini-issue ini inire-raise po natin sa pagkakataon na ito. Balik ako dito sa sinasabi natin kay Sara Duterte. Si Sara Duterte, mahal naming Pangulong Bongbong Marcos, kahit abogada siya, hindi po siya pit sa pagiging Secretary of Education. Alam po ninyo, ito napakasimpleng tanong na lamang po, mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Tinanong po siya sa isang forum after po ng inyong SONA. Ano ang masasabi niya sa inyong SONA? Mauunawaan ko pa, mahal na Pangulong Bongbong Marcos, kung hindi niya alam ang ginagawa ng ibang departamento, kaya hindi niya nasagot yung ibang parte ng inyong SONA. Pero siya po ay Department of Education Secretary. Kaya ine-expect po namin sa question na ito na ang isasagot niya kahit man lamang related na sa Department of Education. Pero Pangulong Bongbong Marcos, panoorin niyo po kung ano po ang sinagot niya rito. So as a final note, um, Ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, yes. So initially, uh, the SONA, the, SON, the State of the Nation of uh, President Marcos, I think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech That's, that was i think the reason why it, take, it, took, it, took a, it took a long time for people to start clapping because uh, the economic part was uh, in the uh, beginning and many people really do not understand economic numbers but uh, and um, another um, observation of mine uh, was uh, immediately after the uh, speech uh, of the president while I was going home. I was talking to one of our writers in my office and I told him that I really liked how the speech was written because I do not write that way and I truly appreciated uh, the form uh, that that speech was um, composed. And um, as a cabinet secretary, and one Who is the other the other half of the unity team i would say that uh, the state of the nation of uh, address of president marcos was on point and perfect thank you nakita po niyo pangulong bongbong marcos sinambit niya pa po dyan sa interview na yan o tanong na yan na as cabinet secretary di ibig sabihin alam niya po dapat yung kanyang mandato. Alam niya po dapat kung ano yung kanyang ginagawa. Alam niya po dapat kung ano yung kanyang ginawa bilang sekretary at ng kanyang departamento sa nakalipas na taon, sa kasalukuyan at sa hinaharap. Pero hindi niya po sinagot yung mga bagay na yon. At kayo na po ang humusga. Nagkaroon po ng itok-atok kaya, kumiki, kaya sumisikat po ngayon yung itok-atok dahil po dyan sa video na yan. Diyan, pagsagot pa lamang ni Sara Duterte bilang Secretary of Education, sablay na sablay na po siya. Magdadalawang taon na po sa panunungkulan kayong dalawa. Mahal na Pangulong Bongbong Marcos, hindi ko po pinananawagan ang pagbibitiw sa Vice President nitong si Sara Duterte. Nilerespeto ko po ang mga bumoto sa kanya. Kahit mga DD shit ang mga yan. Pero sana naman huwag pong makompromiso ang Department of Education. Mga kabataan po nating Pilipino ang nakasalalay po dito, kinabukasan po nila. At uh, politically speaking, maunawaan ko pa rin po kayo. Sa kabila ng paninira ng mga Duterte sa inyo, eh kayo po ay tahimik lamang at nagtatrabaho. Pero 'wag po nating isipin ngayon ang politika, mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Yung kalagayan po ngayon ng mga kabataan, ano po ang mangyayari sa kanila sa hinaharap? Kung patuloy po na ang namumuno po sa kanila ay iaasa ang mga dapat gawin sa kanyang mga undersecretaries at assistant secretaries at other subordinates. Dapat bilang leader sa departamento, siya mismo alam ang ginagawa niya. Pamantayan po ninyo Sinabi po ninyo, mahal na Pangulong Bongbong Marcos, ang mga katagang makakasama ka sa sa inyong gabinete kapag ka ikaw ay best among the best, hardworking, merong malasakit, at uh, merong uh, pagnanais na magsilbi sa bayan. Given the benefit of the doubt, dito kay Sarah Duterte, sa apat na binanggit ko po na yan, pagpalagay natin na meron po siyang malasakit, ipagpalagay po natin na meron po siyang paghahangad na makapagsilbi sa bayan. Ipagpalagay po natin na siya po ay eh hardworking. Pero hindi po sapat ang hardworking. Kailangan po ng competency para po sa isang maayos na pamamalakad ng isang departamento. At yun po ang lacking dito kay Sara Duterte. Kaya in relation to that, mahal na Pangulong Bongbong Marcos, pasensya na po kayo kung bakit ganito po kami ngayon. Ako, in-invite ako, wala akong babanggiting pangalan, sa kinakasang rally for resignation nitong si Sara Duterte as Department of Education Secretary. I was invited. Ah? Uh, pero tumanggi po ako na makapunta doon kasi meron po akong personal na dahilan. Pero sabi ko doon sa kausap ko, matagal ko nang inaadvocate siya inaadvocate na magbitiw sa pagka secretary of education itong si Sara Duterte kaya kasama niyo ako diyan pero hindi ako makakasama personally sa lugar at dahil diyan sasabihin ko na rin ang ilang mga impormasyon total may clearance naman na ito mula sa aking kausap na ang perhaps narinig niyo na ito sa ibang mga vlogger na ang petsa ay Mayo a 17. Ito po yung yung uh, detalye na ibinigay sa akin at ito rin po yung nilalayon na panahon para po sa harapan mismo ng Department of Education maipakita ng mga nagmamahal sa ating edukasyon ang panawagan na magbitiw na itong si Sara Duterte being secretary ng DepEd yan po ay gaganapin sa harapan po mismo ng Department of Education sa Meralco Avenue, Pasig City. Pero ang isang malaking katanungan ngayon dyan mga tol ay kung maaaprubahan ang permiso na hinihingi po ng grupo na naglalayo na isulong po ang panawagan na yan. Kasi sa ngayon, ito po ay nasa tanggapan ng aming butihing mayor na si Biko Soto. Subject for approval pa po ito. Kaya hindi pa po natin sigurado kung ang rally ay maisasagawa sa tapat ng Department of Education. Umaga po ito gagawin at uh, sa puntong iyon kung sakaling mapagbigyan ng pamunuan ng local government units ng City of Pasig mangyayari ang hinahangad na panawagan ng pagbibitiw kay Sara Duterte sa harap mismo ng Department of Education. Pero alam naman po natin na kung sakaling hindi po yan mapagbigyan, meron po tayong karapatan na magtipon-tipon at magpahayag ng redress ng ating grievance sa ating gobyerno. At I believe, though we are supporting fully our beloved president, this is a redress of our grievance in specific specifically dito po sa Department of Education kasi katulad ng mga binanggit ko kanina napakaraming dahilan natin para po ipanawagan ang pagbibitiw dito nitong si Sara Duterte sa DepEd at kung hindi po maaaprubahan niya ng City of Pasig meron po mga Freedom Park across the National Capital Region na pwede pong ganapan ng malayang pagtitipon at malayang pagpapahayag. At yon ay hindi po nila pwedeng pigilin sapagkat sa mga Freedom Park na yan, hindi po na kinakailangan ng permiso sa local government units. Sisiguraduhin lamang ng mga makakasama po dyan na ang kanilang mga bibitawang salita at alam ko, hindi po tayo katulad ng mga DD sheets, na magbibitiw ng mga salita ng paglabag sa batas. Naniniwala po ako dyan. Kaya ito po, tuloy na tuloy na po ito. Hindi man mangyari sa harapan po ng Department of Education, pero definitely mangyayari po ito sa Freedom Park, kung saan man mapipili ng grupong nasa likod po nito. And to be honest, you, to be honest or be frank with you, mga tol, ang grupo na nasa likod po nito, syempre, yung mga talagang Marcos loyalist at PBBM supporter. Pero hindi ko muna papangalanan ano, sa harapan ng publiko. Bakit po namin ginagawa ito? Hindi po para i-criticize ang negatively ang ating Pangulo. Kung hindi, maybe, constructive criticism po ito. Partikular sa Department of Education kung saan alter ego niya si Sara Duterte. At ayaw po nating mapahamak si Pangulong Bongbong Marcos. Layunin po natin, particular sa programang ito at personal na hangad ko po, ay magtagumpay si Pangulong Bongbong Marcos. Dahil paniniwala ko kapag ka nagtagumpay si Pangulong Bongbong Marcos, mapapabuti ang bansa at ang mga kababayan po nating Pilipino. Higit sa lahat, magkakaroon ng continuity sa kanyang mga plans and programs. Siyempre, logic lang naman yan eh. Kapag ka matagumpay si Pangulong Bongbong Marcos until 2028, yung kanyang isusulong na pagka-pangulo o sa pagka-pangulo, yung kanyang susuportahan, ay lalakas po iyan sa taong bayan. Dahil ang paniniwala, nagawa ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga bagay na matagumpay na yan, kaya magagawa din ito ng kanyang pagkakatiwalaan. At hindi pa po natin alam yan sa kasalukuyan. Pero ang pagtatagumpay ay nakasalalay sa mga namumuno sa ilalim ng mga departamento kanyang ipinagkatiwala sa kanila. At kapag hindi nangyari na magbitiw itong si Sara Duterte, baka sa parte ng Department of Education o sa education sector hindi magtagumpay si Pangulong Bongbong Marcos. Yan po yung aming concern, mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Dahil sa paniniwala po namin, hindi po talaga mapapamunuan ng maayos ni Sara Duterte ang Department of Education. Mananatiling para lamang po siya diyang bigayan ng mga ginagawa ng kanyang mga undersecretary at assistant secretary at ang gagawin niya lamang is i-approve agad ito without reviewing the same. Inamin niya na po eh. Hindi niya kayang i-review ang mga ginagawa ng mga taong iyan ang mga eksperto sa ating edukasyon. E eh, papaano kung merong sablay na mangyari? Head po siya ng Department of Education tapos aaprobahan niya na lamang nang hindi niya nire-review ito. Yan po ang punto namin, mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Pero ako, sa totoo lang, without uh, overthinking dito, ah, uh, kasi Baka sabihin nila, nag-overthink tayo. Pero ako sa paniniwala ko, after election, malelet go itong si Sara Duterte. Pero sana wag na pong dumating sa punto na yun. Kasi napakatagal pa po noon, Pangulong Bongbong Marcos. Three years po. Napakatagal po noon. At kung three years po ang dilipas, at sa paniniwala ko na yan, sa kalamang mabibitawan itong si Sara Duterte, So much waste of time na po ang nangyari sa Department of Education. Napakaraming problema po ang kinakaharap ng Department of Education sa ngayon. I hope makita ko sa TikTok yung mga ni-raise na yan na problema in particular nitong si Cielo. Dati po itong, uh, siyempre, miyembro din ng... Uy, uh, sandali lamang nga Tayo ya hanapin natin 'yon. Cello on depth ed. Tingnan ko kung makikita ko. Hindi ko makita bigla yung video niya. Magno. Kahit kalaban natin sa politika ito, dapat uh, maunawaan po natin na siya yung nagsasalita sa ngayon dito sa Department of Education dahil yun po yung kanyang observation. No? O oh, ito, pakinggan po natin dito si Shelo Magno. Maganda po ang point niya dito. Sa palagay niyo po, kailangan na nga po mag-resign ni Titi Sara bilang sekretary ng Department of Education. Sa patuloy na bangayan sa pagitan ng mga Duterte at Marcos S. Nakikipit ang programa ng edukasyon sa Pilipinas. Kalalabas lang po nitong EDCOM2 report. Ano po yung EDCOM2? Ito po yung Congressional Commission on Education, a joint body na binubuo ng mga representatives mula sa House of Representatives, mga congressman natin at mga senador. At ang responsibilidad po nila ay mag-conduct ng evaluation ng state o kalagayan ng ating uh, educational system. At By report, the way, in relation to that, ha? Ah, nakita ko kanino ba sa balita na ito pong si Department of Education Secretary in escape Saan ko ba nakita 'yung kay Sir Benji Contreras ba? Ang Ang hearing na isinasagawa po ng ng House of Representatives at Senado. Ay hindi dito. Saan ko ba nakita iyon? Basta I believe topic din ni Dante Maravillacion kanina no. Hindi po present si Sara Duterte doon sa I forgot the exact uh, term eh. Basahiring hearing po iyon ng Senado at ng Kongreso para alamin kung ano ba ang kalagayan ng ating Department of Education. Pero wala po doon si Sara Duterte. At uh, parang hindi po 'yon tama sapagkat dapat ikaw ang pang ikaw ang ama o ina ng departamentong iyan, dapat nandoon ka mismo. anyway, tuloy po natin. Ito pong uh, pakikinig dito kay Magno report pa lang po, makikita natin yung title, Miss Education, hmm. The Failed System of Philippine Education. Alam po natin lahat na napakahalaga ng role ng edukasyon sa atin. Kung patuloy na nag-fail ang ating educational system, patuloy na mawawala ng pagkakataon ng maraming tao para iaho ng sarili nila sa hirap. Ano po yung nilalaman ng report? Tingnan natin ah, sa basic education. Ano yung mga kasalukuyang problema na kailangang solusyonan? nandyan po yung nabanggit na kailangan mag-procure ng mga libro dahil walang sapat na libro ang ating mga estudyante. Hindi po sa may kakulangan sa budget, pero may problema sa proseso ng procurement. Nandyan din po yung problema sa pag-conduct ng mga assessment na dapat daw ay 27 assessment ang magagawa. Oy, sandali. Sorry. Okay. Ngunit may problema sa 24 assessment na sana ay magga-guide sa policy making and long-term plan planning ng education sector. At yung pangatlo, nakikita ko yung kahalagahan ng K-10 curriculum uh, para pagandahin ang ating learning outcomes. no Pero nakikita pa rin yung maraming problema na kailangan ng support ng ating mga guro. Merong time constraints, pero may incomplete teaching and learning resources at limited facilities para maging epektibo to. Mula po nung umupo si VP Sara bilang Secretary ng Education, ang nap ang pangunahing na dinig natin sa kanya ay ibalik ang ROTC. Parang hindi naman po ito ang pinaka-relevant at pinakakailangan nating polisiya para mas gawing epektibo ang ating education system. At hindi rin po yan nabanggit dito sa report ng EDCOM2. Kaya babalik tayo sa tanong. Okay. oh uh -huh. Napanood ninyo, di ba? Sa po, Meron talagang problema sa Department of Education ngayon. At dadagok po iyan kay Pangulong Bongbong Marcos, kinalaunan. Kaya sana, ma-address po ito agad-agaran. Dahil pagka nag po ang Department of Education, failure po iyan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, total, nag-post na si Mami Peng, pangalanan na natin. Si Mami Peng ang kausap ko at siya ang nagsusulong kasama ng mga pagkakatiwalaan po nating BBM content creator at uh, sumusuporta sa ating mahal na pangulo. Basahin po natin ang post niya. O ito po ah. Sabi ni Mami Peng, May 17, mark your calendar 2024. Tayo naman. Lahat ng Pilipino na ang gustong ipaglaban ay ang Pilipinas, hindi ang kung sino. Magsama-sama tayo para manindigan sa pang-aabuso na ginagawa sa ating bayan. Unity, hindi unitim. Hindi ito laban ng loyalista o ng dilawan, laban ito ng masang Pilipino. Itabi na muna natin ang pagiging makamarcos o makaakino o makaleni. Isang bansa, isang lahi. Pilipino ako, Pilipino tayo, game ka. Pero siyempre, ang particular na intention dito ay ipanawagan ang pagbibitiw bilang Department of Education Secretary nitong si Sara Duterte. Paki-share po ninyo ang ang uh, post na ito ni Mami Peng, i-share po natin sa ating mga groups para makita po nila, ipakita po natin ang puwersa natin ngayon. Kasi akala nila malakas sila eh. Lagi nilang ipinagmamayabang sa harapan ng publiko na marami sila. Lagi nilang sinasabi na 200,000 daw sila, sabi ni Harry Roque. Pero lahat po iyon, claim lamang po nila at wala pong katotohanan. Kaya dito, gamitin po natin ngayon ang puntong ito para po i-share. I-share ko sa inyo ang page ni Mami Peng. Ha? Ah. Kayo na po ang bahalang mag-share sa post na yan. Ayan, oh, share natin. Tapos i-share natin yung particular post niya. si share ko lang sa lahat ng ating uh, lahat ng ating platform para kahit paano makita iyan ng ating mga ka-PBBM at Marcos Loyalist. Okay? Ngayon, inuulit ko mga tol habang nag-share ako, mag-multitasking tayo dito. Alam po natin na ang performance ni Sarah Duterte sa Department of Education ay hindi po gano'n kaganda. Taliwas po ito sa mga sinasabi ng survey. Nagtataka ako bakit may survey na gano'n pero hindi naman po natin nakikita na gano'n talaga ang nangyayari sa Department of Education. Kaya sa puntong iyan, nanganganib ang katagumpayan ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos dahil ang isa sa namumuno sa kanyang gabinete ay incompetent. Dapat sa lalong madaling panahon, magbitiw sana itong si Sara Duterte kung meron siyang delikadesa pero hindi po yan natin nakikita sa kanya. Pero sa puntong iyon, dahil nga hindi natin nakikita sa kanya, sana naman mag ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos na bitawan na itong si Sara Duterte. Mahal na Pangulong Bongbong Marcos, pasensya na po kayo pero mukhang kayo na lamang po ang naniniwala sa Unity team dahil mismong si Sara Duterte hindi na po siya naniniwala sa Unity team. Sinabi niya po sa isang ambush interview sa kanya, baka hindi po ito napanood ni Pangulong Bongbong Marcos. Tinanong po siya ng reporter Buo pa po ba ang Unity Team? Sabi nitong si Sara Duterte, mahal na pangulong Bongbong Marcos. Ang Unity po ay binuo para lamang po sa halalan. Ibig sabihin tapos na po ang Unity Team sa kanya, mahal na pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, ang kailangan po namin ay unity, which is naniniwala po ako na ganun po ang inyong hinahangad. Wala na pong Unity Team, pero meron pong unity kaming inaasam at sana ang unity na 'yan mangyari. Pero mukhang malabo na talaga. Pero ang pinakamahalaga, mahal na Pangulong Bongbong Marcos, magkaroon ng kahit paano, hindi man pagkakaisa 100% ng mga Pilipino, pero majority ng mga Pilipino nagkakaisa ngayon na suportahan ang inyong pagkapangulo at ang inyong mga plans and program. At hindi po ganon ang ginagawa ng mga supporter particular nitong si Sara Duterte. I do not know kung si Sara Duterte ganun ba talaga sa inyo. Pero ang mga red flags, uulitin lamang po namin, Pangulong Bongbong Marcos, kung bakit hindi pwedeng pagkatiwalaan ang katulad nitong si Sara Duterte. Ay unang-una, siya po ay nagpunta sa mga rally kung saan ang mga supporter niya po, kasama po ang kanyang buong pamilya, pinananawagan po ang inyong pagbibitiw sa puesto. Kung meron po siyang sense of delicadesa at may pagpapahalaga sa ipinagkatiwala niyo po sa kanya, hindi po dapat nakikita ang presensya niya doon. Naalala ko lamang, yung video na ito i-share ko rin po sa inyo ha. Ah. Video ni Attorney Bueno. Share ko po sa inyo 'to 'yo. Eh. At panoorin po natin muli ang blog dito ni Attorney Bueno tungkol po sa nararapat na pagbibitiw nitong si Sara Duterte sa pagka vice presidente. Panoorin po natin ito mga Ayala, to. Kasi definitely hindi ka na makakapag-function effect. So uh, ano po ba ang reaction natin dito sa binitawan ni uh, Lisa Marcos, si, First Lady, na budget na daw si Sara Duterte sa kanya. Alam nyo kasi being a uh, Secretary of Education and concurrently uh, Vice President ka, you have an obligation to support all the administrative policies of uh, the president as well as his uh, business plans. Ngayon, dapat magkaroon ka ng close cooperation dyan. Uh, from time to time, all support dapat binibigay mo dyan. Pero kung may mga nangyayari mga welga na laban sa presidente, di ba ang sana ko ordinaryong welga lamang yan eh, no? na naglalabas na, ng sama ng loob, Uh, laban sa gobyerno dahil sa hindi uh, pagtupad immediately ng mga policies and programs na ipinangako ng nakaraang uh, election pero kung ito ay uh, isang welga kung saan bukod sa pagbabatikos mo sa mga administrative policies ay uh, tinitira mo na yung uh, character ng tao more on character assassination na at uh, sobrang pambabastos no? kumbaga below the belt ang banat na doon sa presidente, tapos pumupunta ka doon at nakaupo ka doon sa harapan ng entablado or nandoon ka sa mismo sa sa ibabaw ng entablado at uh, miski wala kang sabihin, umupo ka lang doon or your presence is already enough that you are supporting everything, every word, every statement na sinasabi ng mga speakers doon sa rally na yan. It is as if sinasabi mo na din, Presidente, mag-resign ka na. Parang ganun yan eh. So pag sinasabi mo yun, eh, tapos Vice President ka pa. So ang lakas ng impact nun no, doon sa taong apektado na sinasabihan na bangag, no, Bobo Marcos, tapos sinasabi na adik, tapos nandun doon ka tapos the following week, ating uh, ka uh, ng cabinet meeting. Parang nakakaasiwa yung ganun. So definitely, yung first lady talagang uh, magningit-ngit siya at sasama ang loob niya at uh, hindi mo masisisi kung sabihin ka ngayon na budget ka na sa kanya. So, ordinary ni sa mag-asawa, bago matulog yan, pinag-uusapan yung mga nangyaring activities, no, on that day. Kung nakapagsalita si Lisa ng ganon, tapos hindi ko mabuhay yung presidente, ito, opinion ko lang, eh, it is good as if nagbigay ng consent yung Presidente. So, you see? Ito, napakagandang opinion po ito ni Atty. Rene Bueno. Ano? Yung presensya po ninyo dyan sa mga rally na yan, Department of Education Secretary Sara Duterte, ini-imply po niya na umaayon kayo doon sa panawagan ng mga tao. Kaya, wala na kami talagang makita na dahilan para mag-stay pa siya as Secretary of Education. Ngayon, merong magandang pahayag si Antonio Trillanes. Saan ko ba napanood yun? Kay Christian Esguerra. Kasi sinasabi nila, napaka-weak daw po ni Pangulong Bongbong Marcos eh. Hindi po. Hindi po weak si Pangulong Bongbong Marcos. At tama po itong sinasabi dito nitong si Antonio Trillanes, hindi dahil bisita natin siya mamaya. Napakagandang observation po nito. Ha? Teka lang ha, saan ko ba napanood yun? Kung hindi ako nagkakamali, hindi kasi sa YouTube, sa Facebook ko napanood yun eh. Ano? Napakahalaga kasing ma-share ko ito sa inyo. Pero kung hindi ko ma-share ngayon, mababanggit naman natin ito mamaya sa... Dito ba yun? Tingnan nga natin. Ito pong ano, mm, parang escalation ng atake ng mga Duterte Lakas against masensya President Marcos. Do you ito think tayo. this has some discipline? Pa ito ito. But not a word eh. Uh, palagi ko yung yeah, ginagantihan. Yung yeah. yeah is uh, tingin niyo yung sagot ni kung saan tinutuya Sara Duterte miski hindi natin yung response ni mm. uh, we the for them to do that is okay. Yeah. Tuntahan naman po natin yung response ni BBM so far mm. sa mga pag-atake ni uh, President, former President Duterte ng dalawa niyang anak tapos si Sarah Duterte, miski hindi directly binabanatan si BBM, eh yung kanyang kilos naman. Parang says otherwise, di ba? Umaaten po siya ng mga rally kung saan tinutuya o pinapabagsak si uh, President Marcos. Bakit sa tingin niyo yung sagot ni President Marcos? Parang sabi na iba, weak eh. For instance, sabi diba mga sagot niya eh. Natatawa ako sa sarili ko, multitasking ako eh. Ano? <laughs> Pasensya na kayo kung nakikita niyo nagdududot ako sa cellphone kasi inaayos po namin yung incoming na binyag ng aking anak. Very late na po ito. That will be on May 25, 2024 at 1 PM. Malapit po dito sa amin. Kaya kailangan yung mga detalye. Kausap ko yung um, venue owner saka yung wife ko habang nagdi-discuss dito. Uh, anyway, siningit ko lang kasi baka magtataka kayo parang ano bang ginagawa nito eh kung ano-ano dinudutut sa sarili. Tuloy po natin ito mga tol. Is uh, uh it must be the fentanyl. Tapos yung, 'di ba? Hindi niya hindi niya hindi niya ginagantihan. Kasi raw sabi na iba, baka daw may utang na loob dahil hindi siya mananalo ng ganyan kung wala yung mga deterte. Ano po bang basa niyo? Palagay ko, iba eh. No? Pag tinitignan mo nga, uh, yung track record ni ni President Marcos before he became president, wala kang maririnig na sinabi niyang negative publicly um, against anyone. Um, nung binabanatan siya ni, ni Cayetano doon sa debate noong 2016, not a word eh. Before, uh, I mean after, enduring, uh, hindi. Meron siyang message discipline. Eh. Meron siyang message discipline. Ngayon po sasabihin natin uh, hindi maganda strategy yan. O, but let's remember because of this style niya, eh, he's no president. Now, may... ang point dito nitong si Trillanes is wag natin tingnan ano weakness ni Pangulong Bongbong Marcos ang hindi pagsasalita sa mga issue. particular sa mga binabato sa kanya pinuprove dito ni Senator Trillanes o former Senator Trillanes na yan ang naging kaparaanan ni Pangulong Bongbong Marcos kung bakit siya presidente ngayon. At ito, ina-apply pa rin patuloy ni Pangulong Bongbong Marcos, particular dito sa issue sa Department of Education. Kaya ako, binoboyce out ko lang kung anong gusto kong sabihin. Nananawagan ako kay mahal na Pangulong Bongbong Marcos na bitawan na itong si Sara Duterte at kung patuloy pa rin na sinasabi Ni Pangulong Bongbong Marcos ang pinagkakatiwalaan niya si Sara Duterte, maybe hindi natin alam kung ano ba talaga ang nasa likod ng isipan ni Pangulong Bongbong Marcos. But remember this. I remember doon sa isang post ni TPL3, merong isang vlogger sa X na ganito po ang kanyang observation. Tingnan natin kung makikita natin yung post na yon ha. Sandali. Gusto ko lang i-share sa inyo na napaka ganda ng observation na yon ng tao na yon regarding sa issue dito kay Sarah Duterte. Hindi ko makita dito sa mga foto pero i-recall ko na lang sa aking isipan. Pag nagsalita si Sarah Duterte sa usapin sa West Philippine Sea, magagalit sa kanya, depende sa sasabihin niya, ang kanyang mga supporter o ang taong bayan. Pag pumabor siya sa China, traidor siya sa bayan. Kapag ka pumabor siya sa ginagawa ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, traidor siya sa mga supporter niya. Kapag hindi siya nagsalita, lalabas na hindi siya capable sa mga bagay-bagay. Kaya walang kalagyan ngayon itong si Sara Duterte. And I believe parang hinahayaan na lamang ni Pangulong Bongbong Marcos na magsink sink yung barkong kinalalagyan nitong si Sara Duterte at her own expense. Pero ang problema kasi sa punto na yon, nalalagay sa alanganin ang welfare ng ating mga kabataang Pilipino. At doon po natin kinokol out ang attention ni Pangulong Bongbong Marcos. Politically, correct ang ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero paano naman pagdating po sa welfare ng ating Department of Education, partikular sa ating mga kabataan, mga mag-aaral? 'Yun po ang malaking katanungan sa atin.